Hi guys! Mabuhay sa inyo lahat and welcome back to our channel. It's more fun in the kitchen. My name is Ma'am Shirley. Ngayong araw na ito, gagawa tayo ng Brazo de Mercedes Cupcake. Ang exact measurement nito ay makikita sa description box. So tara, simulan na natin. First, we need to separate the egg yolks at ang egg whites. I-set aside natin ang egg yolks para sa paggawa ng filling mamaya. Then add the cornstarch at ang cream of tartar. I-mix natin ito sa low speed at kapag may lumabas sa mga bubbles, unti-unti natin dito ilagay ang asukal. At habang dumarami ang volume ng bubbles, mag-i-increase din tayo ng speed hanggang sa ma-achieve na natin ang medium peaks na kagaya nito. At i-transfer natin ito sa icing bag. At kung wala naman kayo nito, pwede naman tayo gumamit ng pang 1 kilong plastic. Gupitin lang ito sa dulo. Then pour this sa kahit anong favorite nyong cupcake mold. At make it sure na meron itong butas sa gitna para sa paglagay natin ng filling mamaya. At i-bake ito sa napreheatan nating oven for 20 minutes. Sa paggawa naman ng filling, pagsamahin ng egg yolks, condensed milk, at ang evaporated milk. Then add the butter. Isa lang ito over low heat with continuous stirring. Lutuin ito hanggang sa maging malapot na katulad nito. Then let it rest in room temperature for 20 minutes. At dahil sa medyo matamis na ang ating filling, hindi ko na ito pinulbusan ng confectioner sugar. And now it's done! Our Brazo de Mercedes Cupcake. At syempre, hindi ko rin papalampasin na gumawa ng mini cupcake Brazo de Mercedes. Kung meron kayong recipe request, paki-write lang po sa comment box below. Bye!